Sino ba dyan ang mga makakasalanan ngayon? Actually, hindi nga lang ngayon eh. Sa buong buhay mo, naranasan mo na bang gumawa ng kasalanan na alam mo naman hindi mo pera, kinukuha mo pa? Bang klase ka, B? Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na hadal-dalerang atleta DJ Maratoni. Monday na Monday ang init ng ulo, B, ha? Well, actually, kanina, nabanggit ko, ang hirap din talaga kapag kasunod-sunod yung mga problema na naranasan natin ngayon. Gaya kahapon, ang rally na nangyari dyan sa May Luneta, talaga naman marami ang iba't ibang kulay, iba't ibang lahi, iba't ibang trabaho ang nagdyan na nagsama-sama. Which I think it's also a good thing. Pero ako po hindi naman nakapunta dyan kasi may mga oras na pinipili kong manahimik, lalo na kapag wala naman masyadong alam. Oo, kasi ako ang dami kong nakikita at nababalitaan. Hindi lang pala stoplight ang sinisira. Pati yung mga tipong CCTV. Ano na nangyayari, B? Ito ba yung mga klase ng mga paninira na wala lang, para just to make a commotion and gulo sa around Luneta because I have nothing to do? Okay ka lang ba? Sige nga, matanong nga kita. Ano bang trip mo? Kapag ka mga ganitong may mga rally-rally na ganyan, trip mo bang manahimik? O trip mong makidaldal? Oo, sige, iuwi natin parehas. Well, parehas din naman maganda. Pagka sinabi natin ikaw yung mga klase ng tao na tatahimik, lalo na ganito ngayong panahon na nangyayari, mas pinipili mo sa less stress. Walang masyadong ganap sa buhay. Alam mo na okay, dito lang ako sa bahay kasi apolitical ka. Alam mo rin sa sarili mo na wala ka masyadong magandang iaambag. Pag pumunta ka doon, makikigulo ka lang. So, mas maganda siguro manahimik ka na lang. Pero, kung ikaw yung klase ng tao na marami, ang dami mong ni-research. Hindi yung basta-basta ka pumupunta sa rally na nagbabasag ng kung ano-ano, nagsusunog ng kung ano-ano, wala ka namang alam. Ito mas maganda. Ikaw yung mga tipong kailangan gumawa ng mga poster na ganyan. Oo, yung mga nakasulat na no to corruption, no to illegal movements. Kapag ka kasi alam mo sa sarili mo na meron ka namang stand, nakapag-research ka, nakapag-isip ka ng maayos, at alam mo na meron kang boses na pwede mong gamitin para makatulong sa sambayanan, well, you can use it. Sige nga, tingnan mo nga yung nasa tabi mo. Yan ba yung klase ng taong tatahimik? O yan yung klase ng tao na, ay di! Wewelga ako to the highest level. Ay, nako. Kung pwede lang talaga, kung pwede lang, wala nang problema sa Pilipinas. Kung pwede lang, lahat tayo mayaman. Kung pwede lang din na wala nang mga mahihirap at hindi na tinatanong. Ibagsak ang presyo ng quick-quick, fishball, squidball, lahat na. Uy, nako. Ay, huwag ka naman masyado mawala ng pag-asa dyan. Sige na, dito. Ikaw naman, dito ka lang muna. Mamaya, babalik ako, palamigin natin yung ulo mo, dali. Anyway, shoutout muna natin si Marcon Manuel na nakikinig ngayon. Hello. Pakikamusta na rin ako dyan sa katabi mo, dali. Anyway, ako po yung magbabalik maya-maya. Good vibes lang ngayong Monday. But for now, makinig muna ng Feel Good Music ngayong Feel Good Monday. Ito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Kita man kayang imong chinelas. Basic. Double G mo rabakiin.